Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ako po si Arman. Magluluto tayo ngayon guys ng biko. Mayroon tayo guys na malagkit, 1 kilo. Meron tayong ano guys, pipigain ko to mamaya, yung gata, pas sugar. Mayroon tayong anis guys, ihahalo natin doon. Saka dahon ng pandan. Ayan guys, sugasan muna natin yung malagkit na bigas. Ayan na guys, lalagay na natin yung gata. Halo-haloin natin tong gata. Ito yung gagawin natin ng latik. Latik ang tawag sa amin yan. Para dito ilalagay natin yung sinaing natin kanina na malagkit na gagawing biko. Ayan guys, biko, biko, Bisaya. Lagyan natin ng asin. Kaya nilagyan natin siya ng asin guys para litaw yung ano, lasa ng asukal, yung tamis. Ganito gumawa ng biko. Nilalatik muna bago natin lagay yung niloto nating malagkit. Ito yung paborito ko na panghimagas, biko. Paborito ko to guys, biko. Alam ko naman paborito nyo rin to eh. Madali lang siyang gawin. Maglagay tayo ng anis para mabango siya. Yan. Yan guys, kumukulo na siya. Habang kumukulo, halo-haloin natin hanggang maglatik siya. Halo ng halo lang tayo para mamaya maglalatik na siya. Yan, saka natin ilagay yung ano, asukal. Bango. Bango pala tong anis na to. Ko na yung asukal. Yan. Ayan guys, ilalagay na natin yung malagkit kasi ano na to, oh,
nalatik na oh. Pwede nang ilagay yung malagkit. Yan. Lagay na natin yung dahon. Tinapos siya. Ayan. Ayan na guys, luto na yung biko. Ayan, wala tong topping, simpleng biko lang to guys, kasi wala akong panglagay na pang toppings. Pwede naman lalagyan nyo kung mayroong panglagay. Ano guys, luto na yung biko. Maraming salamat guys panonood sa pagluluto ko ng biko. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like sa Arman Vlog. Bye bye.